بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته At lahat ng papuri at dakila at pasasalamat ay uko lamang sa naigisang turay ng Diyos at ang kapayapaan at pagpapala ni Allah ay mapasakan niyang huling propitang si Muhammad sa kanyang mga kasama, mga pamilya at sa lahat ng mga taong patuloy na tumatahak sa kanilang landas. Mga kapatid ko, binabati po namin kayong lahat ng pagbating Islam na naway ang kapayapaan at pagpapala ni Allah ay mapasayin niyong lahat mga kapatid ko, ang paksa na ating puntatalakay ngayon ay patungkol po sa asyam o pag-aayuno. Ang pag-aayuno po mga kapatid ay isa sa haligi ng reliyong Islam na dapat po ito isagawa ng mga Muslim. So ano po ang ibig sabihin ng asiyam? Ang siyam ay uri ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang paraan nito ay ang pag-iwas sa pagkain at pag-inom at pakikipagtalik sa asawa sa araw ng Ramadan at pag-iwas sa lahat ng makakasira nito na inilagay po ng batas ng Islam batay sa Quran at sa sunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At saan naman po ito? Sino naman po ang mga naobligan dito na dapat mag-ayuno? Una, ang mga taong nasa kanilang lugar hindi po sila naglalakbay ng malayong lugar, babae man o lalaki, na nasa tamang edad. Of course, sila po ay mga Muslim. Maliban na lamang sa mga babae na nadatnan ng kanyang buwan ng rigla dahil hindi po sila maaring mag -ayuno. at ang mga babaeng uh, nagdurugo sanhinang bagong panganak. Ano po? So, hindi po obligado sa kanila. Subalit, kapag matapos ng buwan ng Ramadan, ito po ay kanilang mababayaran kung ang bilang ng mga araw na hindi po nila napag-ayunuan sa mga buwan na hindi na po uh, Ramadhan. Malibang po sa mga sala, dahil hindi po sila maobligahan na palitan yung kanilang salam. So, ano naman po ang makakasira nito sa pag-ayuno? Na kapag ito ay nagawa at kapag ito ay nangyari, ay kailangan ihinto ang pag-ayon dahil nasira po. Ano yun? Una, ang sadyain kumain at sadyain uminom. At ang pakikipagtalik sa asawa, ito po ay makakasira nito. At pag masturbate, lalaki man o babae, at ay makakasira din ito. At pagpapalabas ng dugo mula sa katawan ng maraming Uh, dugo, ito po ay nakakasira na rin. At kapag dinatnan po ng rigla, uh, na buwan ng rigla, ang mga babae nasira na po ang kanyang ayuno at dapat pong ihinto. Ganon din yung mga babaeng bagong panganak ng na durugo ay nakakasira din ito. Subalit, ay kanila ito mapapalitan ang mga araw nito kapag wala ng Ramadan. Mga kapatid ko, dito po nagtapos ang ating paksa at sundan din po ang ating mga uh, susunod na paliwanag patungkol sa mga ibang paksa. Ako po'y pansamantalang magpaalam na ng Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.